Hi guys, good morning. Mhai is here and welcome back to my channel. Today is Monday, August 10, 2020 and mag-vlog tayo. So ako lang dito sa bahay guys. Kasi I don't know if on leave yung amo kong babae at si Sir. And they are here at home, but for now is lumabas sila kasama yung mga bata. So ako lang dito sa bahay. Pero naglilinis ako ng ano namin, yung dito sa kitchen kasi parang ang kapal ng ano niya, yung oil, ang kapal niya. Harap ko kayo doon para makita niyo yung nililinis ko. Tika. Yan yung nililinis ko, guys. So, as you can see, parang ang kapal ng ano niya, ng oil. So, nililinis ko siya. So, dito banda, parang gumanda na siya, guys. So, ang nilagay ko pala sa kanya is, I have here the baking soda. Tapos, kung ano yung dishwashing detergent nyo, i-combine nyo lang. And then, yan na siya. Maganda na. See? Hindi na siya, ano talaga, hindi katulad dito, oh. So, anyway, guys. Patuloy tayo sa paglilinis. And, sige na. Para matapos na ako. So, yan guys. Alisin din natin yan today para maging malinis siya. So, nakastart na ako dito. So, ayan. So, ito yung ginawa ko guys. Yung dishwashing liquid namin. Tapos, yung baking soda. Minix ko siya. And, yan yung gagawin natin na pangwala. So, natapos ko na pala yung dito sa wall. So, yung oven naman yung gagawin ko while wala akong ginagawa. So, ito yung mixture natin. Ano to siya? 1 tablespoon and a half of baking soda. And, madaming, hindi ko minisure yung sa dishwashing liquid. Yung baking powder lang, or baking powder, baking soda. So, ayan. I-apply natin siya dito. I-dip lang natin. And then here. See? Then, try natin. Wow! Ganda na niya. Para nang siyang bago ulit. So, yan, makita nyo. So, anuhin pa natin. I-dip natin ulit. Hanggang sa matapos yan. Yun. Ano na niya. Yan. Picture. So, yan guys. Natapos ko na siyang linisin. Pero yung sa loob, hindi ko na siya binanatan kasi baka masira ko ba. So, itong dito lang sa labas, tapos itong dito na side. So, makikita nyo, hindi na siya masyadong parang nag-brown. So, ang ganda pala ng ano talaga, baking soda and then dishwashing liquid. So, yun lang yung ginawa ko guys. And then water. So, yan. Malinis na siya ulit.
Yan. So, hindi ko lang binanatan itong dito na side kasi baka masira ko ba. Pagalitan tayo. So, and then, itong dito na part, so kanina, super ano din siya sa oil. So, yan, natapos ko din siya, and, yan, maganda na siya. Pwede na akong makasalamin, hindi na siya yung sticky. So, mabuti din na ako lang dito mag-isa sa bahay kasi nagagawa ko. Kasi kung nandito yung mga bata, hindi ko siya nagagawa, guys. But now, nagawa ko siya. So, ayun, yung oven. And this one, yung wall ng ano, sa lutuan. So, productive yung araw natin today. So, anyway guys, balikan tamuon niya. See you! So, hi guys! Nagsasampay pala ako. Time check is 11:30 in the morning. So, natapos na ako maglinis sa buong bahay guys. Kasi yesterday is Sunday. Nag-general cleaning ako kasi nandito sila lahat sa bahay. And then, today, gumising ako ng maaga kasi it's Monday. And I thought na may work si madam. So, around 6:30 pa kanina, gising na ako. So, while nasa kwarto pa sila, nagwalis na ako. Mga ganun, nagwalis, nagdusting, and then, nagmop. So, paggising nila, yung ginawa ko na lang is yung sa kwarto. So, super dali ko lang natapos. And now, lumabas sila. Ako nga lang dito sa bahay. Then, naglalaba ako. Naglilinis ako dun sa kitchen. Yung very, ano na, parang oily siya sa part sa kitchen. So, natapos ko na rin yung sa wall. Tapos, yung ginagawa ko na iba is yung sa ano, yung sa oven. Gusto ko siyang maalis yung parang nagba-brown na mga ano doon. So, anyway guys, balikan tamon niya. Wait, mahuman ako pang halay. And, nag-iisip ako kung ano yung kakainin ko for lunch. Kasi 11:30 na. So, yung breakfast ko kanina is, ano, pancake. So, parang busog pa naman ako. But, I'm thinking what to eat na for my lunch. Buhay, ganyan always. Pagkain yung iniisip, guys. Kasi nandito lang tayo sa bahay. So, last Saturday, hindi ako lumabas. And I was thinking na, ano, na next Saturday is 22 na. Hindi pa pala. Ano pa pala siya? August 15. Sakit na ng kamay ko. Hi, vlog for more. Yeah, anyway guys, balikan tamo unya. See you. Hi guys. Luto tayo ng food natin for lunch. Kain ako ng noodles. Ito siya. It's a seafood flavor. Tapos, mag-steam ako ng kamuti. Kakain sana ako ng rice, kaso lang tinatamad akong saing. Mas gusto kong kumain ng noodles na lang kasi isang lunod mo lang. Tapos na. Tinatamad ako, 12:30 na. Kaya kain na lang tayong noodles. Kasi ilang minutes lang, mauluto na. Tapos, lagyan natin siya ng egg. Tapos, di ba last time, I don't know, mauna ba yung mukbang ko or ito? Kasi parang hindi ko pa na-edit yung mukbang ko. May tira akong isda. Ito, fried fish. And, ito yung kakainin ko. Kainin ko siya with the noodles. Okay. Yeah, anyway guys, balikan tamuon niya.
So, ayan guys, luto na yung noodles natin. So, ito pa yung tira ko nga na fish last time. Kasi last Sunday, may nagluto yung mga amo ko. So, yun yung nakain ko sa lunch namin at saka sa dinner. So, ngayon ko lang siya kakainin. And here the noodles. Din yung ano natin, nag-boil na. Let's just cook it for about 15 minutes. And ready to eat. So, kain tayo. Maya ko na yan linisin. Hi guys! So, tapos na akong mag-lunch. And, naluto na rin yung, kamuti. Kaso, busog na ako sa noodles. So, snack ko na lang yan mamaya. And, look at this one. I have here the pineapple. Pineapple to siya, guys. So, I hope siya. Mag-work. Last time, ako ng, ang tawag nito, ginger. Kaya lang, namatay siya. Iwan ko ba't namatay yun. And then, din ako ng, green onion. Pero everyday ko kasi kinukuha yung parang bagong tubo niya. So yun, namatay din. So this one, trim ko lang siya. Tulad nito, gusto ko na din i-trim kasi para hindi nahahaba yung niya, yung tangkay niya. So I don't know if mag-work ba to. Gusto kasi nang mayroong plants. And I'm always planning to go doon sa Payon Street kasi may mga tinda doon na mga plants. Pero pag nagdi-off ako, nakakalimutan